Kanina nakagat ako nito guys kanina kasi medyo buhay-buhay pa siya. Then nakagat ako dito. So, wait lang may disturbo. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo, medyo gumagalaw-galaw pa yung ating alimasag. Yan, mabula-bula. Kasi buhay pa siya kanina. Kaya gumagalaw. Gumagalaw ba? Gumagalaw. Oo, gumagalaw siya guys. Ayan gumagalaw yung kulay blue. Oo. Ayan. Nakikita nyo? Siya po ay may kanyang laway-laway. Naglalaway pa siya. Ibig sabihin, siya po ay medyo buhay pa konti. Buhay pa. Naghihingalo. Kanina nakagat ako nito guys. Kanina. Itong isa dito. Ito ata yung kumagat sa akin kanina. Siya at ang kumagat sa akin. Aray ko. So ngayon guys, ay gagawa tayo ng buttered crab. So panoorin ninyo kung paano ko gagawin yung aking si buttered crab. So una ay kailangan ko ng isang buong bawang. Ito, uubusin natin to. So kailangan natin tong durugin. Taran! So ito na yung ating garlic. Ayan. Nahiwa na natin na magic siya, na magic. Sindihan na natin yung ating apoy. Ayan. Antayin lang natin na uminit yung ating si kawali. So ngayon dahil mainit na yung aking si kawali, ay maglalagay lang ako ng aking butter. So ang kailangan ko dito, ayan, meron tayong butter. Pwede kayong gumamit kahit anong klaseng butter. So ito ay kailangan ko nito ay kalahating butter para sa ating 4 na alimasag. So mayroon akong naka-ready dito na kalahati. Okay. So ayan, so antayin lang natin na matunaw yung ating butter. So, hinaan lang natin konti yung ating apoy para hindi masunog yung ating butter. Okay, so ngayon, dahil yung ating butter ay natunaw na, so pwede natin ilagay yung ating bawang. Yan. So, lutuin lang natin saglit yung ating bawang. Pero wag natin siyang i-golden brown. Kahit mga 20 seconds lang. So, nilagay ko lang sa mahina yung aking apoy. Then, after natin, ilagay yung ating bawang. Ayan, naka 20 seconds na ako. So, ang next ko naman ay kukuha ko ng kutsilyo. Kasi, kailangan nating hiwain yung ating crab, ating alimasag. So, ayan, nahugasan ko na yung alimasag ko. So, hiwain natin siya dito sa gitna. Ayan. Gumagalaw-galaw siya guys kasi buhay pa siya. Uy. Wow. Look. Okay, lagay rin dyan si alimasag. Ang ating mga alimasag. Wow. Looks so yummy. Dito natin siya hiwain guys sa gitna mismo niya. Ayan. Look. Diba? Okay, so dyan na siya. So, lilinisan natin ang ating kalat. Okay, so after natin mailagay yung ating alimasag, maglalagay tayo ng ating, tarang! Yan, maglalagay tayo ng ating magic sarap. So, ubusin natin itong maliit na sachet. Yan. Lalagay natin ang kanyang pangpalasa. Then, yung ating 1/2 tablespoon ng ating black pepper powder. Yan. At 1/2 tablespoon ng ating patis. Maglalagay tayo ng patis, guys. 1 tablespoon ng patis. Wow. Ang ating crab. Looks so yummy. At ang in-next ko na siya, ilagay ang ating Sprite. Ayan. 325 ml.
So, ilalagay na natin dito. Ibubus ko na ang aking Sprite. Pero hindi ko siya kailangang ubusin. Kalahati lang nito ang aking gagamitin. Ayan. Ang ating gamitin ay kalahati lang. So, ilagay natin ito sa medium high, yung ating apoy. Okay? And then, takpan muna natin siya. Antayin natin na kumulo yung ating niluluto, ng ating alimasag. Once na siya kumulo na, ay mag-timer na tayo ng 10 minutes. So, ayan guys, siya ay kumukulo-kulo na. So, 10 minutes natin itong lulutuin. Hayaan lang natin siyang kumulo. Ilagay natin sa malakas na apoy. So, ayan, pagkatapos ng 10 minuto, ayan, bubuksan na natin yung ating alimasag at baliktarin natin ito. Kulang ako ng isa pang sandok. Ayan, baliktarin natin si alimasag. So, yung apoy ko, hininaan ko na, kanina inilikasan ko, so ngayon ay hihinaan na natin. Baliktarin natin si alimasag. Wow, ang sarap-sarap. Looks so yummy. Minaamoy mo yung garlic at saka yung butter. Ayaw niya maghiwalay, guys. Okay lang. Ayaw niya maghiwalay. Ayaw nilang maghiwalay. Looks so yummy. Ayaw niya magpabaliktad. So, ngayon ay dahil naka 10 minuto na tayo sa ating pagpapakulo, pagluluto ng ating crab, ng ating alimasag. So, ilalagay ko na ang aking, ayan. So, meron tayo dito, Del Monte, sweet chili sauce. Ayan. So, pwede kayong gumamit kahit anong klaseng sweet chili sauce na gagamitin ninyo. Nasa sa inyo naman po yun kung ano ang gusto nyong gagamitin. So, meron ako dito 320 grams. Pero ito ay hindi ko siya uubusin. Okay? So, ang ilalagay ko lang dito ay mga kalahati. Kalahati lang ang ating ilalagay. Bubuksan na natin. Pero kung gusto niyo ng maanghang, pwede niyong ubusin at dagdagan niyo ng sili. Pwede kayo maglagay ng chili flakes or yung chili powder or yung talagang natural na sili. Ayan. Kalahati lang ang ating ilalagay dyan. Ang bango. So, tatakpan natin ulit ito ng saglit. Kahit 3 minuto natin siyang tatakpan. And then, after ng 3 minutes, ay paghahaluin natin silang lahat. Ayan, natin siya ng 3 minutes, 3 minuto sa mahinang apoy. So, guys, and then balikan natin ang ating si alimasag after ng 3 minutes. So, ayan guys, natapos na naman natin yung ating 3 minutes. So, kailangan na naman natin itong buksan. Yan, wow. At paghahaluin na natin ang ating crab. Haluin natin ang ating crab para manunuot ang kanyang lasa, ang kanilang lasa. Looks so yummy. Yum, yum, yum. Siya ay gusto niyang nakatayo siya. So ngayon guys, dahil hinalo na natin ito, pwede natin tikman ang kanyang lasa, kung siya ay pwede na, at kung kailangan pa siyang dagdagan. Saktong lang ang kanyang lasa, guys. So, ngayon ay nahalo na natin ito. So, another 3 minutes. Okay, tatakpan lang natin ito at hayaan natin siya na maluto ulit ng 3 minuto. And then, babalikan natin ang ating si alimasag. So, ngayon, natapos na natin yung ating 3 minuto. Ayan. Wow. Looks so yummy, guys. So, ngayon ay pwede ko nang patayin yung ating apoy. Wow, yummy, yummy. So, ililipat na natin siya. Wow. Ayaw niya talagang maghiwalay. Buttered crab. Kung nagustuhan ninyo ang aking video na ito, kahit na umuulan, huwag kalimutang mag-like at mag-share. So, thank you for watching my YouTube channel. See you on my next video, guys. See you on my next video. Ito ang mga kagat.